Hi, what's up? Welcome to my YouTube channel, Shak ni Lukanak Vlog. So, kung makikita nyo, ito yung aking homemade marinated danggit. Ayan. Ayan ang aking danggit na maliliit. Ayan. Dito nyo lang matatagpuan sa Pangasinan. Actually, itong danggit na to is binigay lang sa akin ng aking pinsan. Kani-kanila lang. So, isang palanggana yun na medyo malilit. Masyado lang siyang natrabaho kasi malilit siya. Ayan. If you can see, meron siyang bawang. And then, meron din siyang suka. Hindi nyo lang makikita kasi minarinated ko siya ng almost 15 minutes para ma-absorb niya yung suka sa buong katawan ng fish. Ayan. Malilit lang siya. Ayan. Medyo matrabaho lang kasi marami at yun nga, maliliit. Ayan. So, usually, ang paggawa ng daeng na danggit is yung mga iba is dry. Pero mas gusto ko yung danggit na ganito na minarinate mo ng suka, asin, at garlic. Ang garlic ang siyang nagpapabango sa isda. So, kung gusto niyo rin lagyan ng paminta, pwede rin, pero ako hindi ko na siya nilagyan para hindi siya masyadong maitchos. Ayan. So, yung isang palanggana, nakagawa ako ng 4 na container box na ganito. Ayan. Siguro ang laman nito sa isang container box na to is more than 20 or 30 pieces kasi maliliit siya. Style lang ng pagdadaing is ito lang. Ganito siya buo. Yan. Hindi ko lang siya pakita kanina kasi umuulan at kumukulog. So, natakot ako. So, ito lang siya. Buong islang ganyan. Tapos, ikat mo lang siya dito sa gitna. Ganyan. And then, ayan na. Charan. Ayan. Pero tikman pala, mayroon siyang tinik dito sa gilid. So, kailangan mong tanggalin kasi masakit yon pag natinik ka. And then, tanggalin mo yung hasang, linisan mo, pati din yung tiyan. So, ayan na. Hugasan mo siyang mabuti para hindi siya malangsa at malinis siya. So, pag nalinisan nyo na siya, ready to marinated na siya, yan nga. Lagyan nyo lang siya ng suka, asin, at garlic. Ayan, pwede na. So, mas gusto ko yung ganitong marinated danggit na nilalagay sa chiller para malambot siya pag prinito and then mabango and malinamnam, like sa danggit na dry talaga. Masarap din yung danggit na dry pero masyado siyang toasted para sa akin. Mas bet ko yung ganitong nilalagay sa chiller kasi hindi siya madaling masira at the same time malambot. So, ayan. Para makita niyo talaga yung kanyang itsura. Ayan. Ready na siya for chiller. Ayan. I think yung mga mat na to, adotikastoy na maalala. Ayan. Mas maganda pag malalaki. Kaso maliliit. Kasi yung nakuha ngayon nila. May pangalan din ito na maliliit. Yung ginagawang bagoong. Yun yung padas. Sinabi nilang padas. Ang mga bagoong na ginagawa. Especially sa Bulinaw. Ayan. This is my danggit marinated with suka chiller. Ayan.
ang kagandahan pa nito, kahit na umuulan, pwede mo siyang the best way. Ilagay mo siya dito sa container box. Lagyan mo lang yung pang marinated para hindi siya madaling masira at kahit na walang sun. Okay na okay ito. Ayan, medyo marami din akong nagawa. Ayan, kaso matrabaho lang kasi maliliit sila. So, ready na para i-put sa ating chiller at para tomorrow, matikman na natin ang ating marinated Dangget. Ayan, homemade na homemade. Ang sarap. Sarap papakin, sarap ulamin, sarap isahog sa mga gulay. Ayan. Bango. Naamoy ko yung bango ng garlic. Tamang-tama lang. Ayan. So, ito na ang aking Dangget. Charan! So, hanggang sa muli na naman, ito na ang aking another vlog na i-share na naman sa inyo. Hindi na ako masyadong magsasalita ngayon kasi masakit ang aking lalamunan. So, hanggang sa muli mga kailokana at isilokana vlog. Maraming salamat sa panonood at huwag nyo din kalimutan i-subscribe sa aking channel at click din ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na aking i-upload. Bye guys! Nice! Great! Bye-bye!